morning mga kanoknok. At ngayon guys, nandito tayo sa may Paraiso Beach Resort dito sa Quezon. Ito yung swimming pool nila. Ito yung pangbata. Ayan. May sliding yung pambata. Tapos ito naman yung pang-adult. Ito. Ayan. May sliding nun doon. Ayan guys, malawak dito. Malaki na yung pool nila. Entrance ng resort dito sa may Paraiso. Kaya kuhanan ko lang. Magkano entrance ito kaya? Pag overnight 90. Ang cottage ay ito. Yung pagkain pwede ipasok. Ang ano, halimbawa yung mga alak, pwede ring magdala ng tuwan. Pwede. Thank you. Ito tayo. Ito yung admission, yung cashier. Spider-Man, bumaba ka na dyan. Spider-Man, di na bumaba. Guys, ito yung ano, baybayin ng beach. Ayan. Ayan. Kaso low tide ngayon. Kaya babaw yung tubig. Pero kahapon, hanggang dito yung tubig kahapon. Pag high tide. A few moments later.